penalty niya, Sanchez, siyam na reklusyon perpetua. Bawat reklusyon perpetua sa batas natin, binibilang na 30 taon. 30 years, opo, 30 years. 9 times 30. Tama ba mathematics ko? 9 times 30, 270. Yan ang hatol sa kanya. Hindi yan nababago. Hindi nyo pwedeng baguhin yan sa good time allowance law. Ngayon, kung gusto sanang mabago ng abogado, humingi sana ng motion sa husgado. Pero hindi ginalaw yan. Hanggang ngayon, ganun ang hatol ng husgado. Yan ang sentensya. Any effort must be based on the sentence.